asa madapita tong birahanan ba? Nara diha. Sus. Wado ka masayop nga kami ining kuha kasi kami ang giilang panggiitan nga namirahe do sa barang may daran. Wa kay baw. Correct. Kamo mula parog. Ka. Simple lang trabaho ah. Ani. Bas! Nadugay ko nimo. Dala pa kita trabaho dire. Ika. Nay natingo. Kisam to. Wa kay problema tawag to nako. Tignari problema gaway ba? Ato na to. Okay, go. Ya, mo ingo na amo mo mula paro mo to. Mau din nila paro mo to. Ate, rihal. Rihal. Oh. Pag-asawa mo isla. Oh. Usahan meron. Ay to oras na kami dire. Cosa na ko do sinas to ay di na kita hamil pa din. Ingo pang natin birahan. Mau ba ko to mo paro mo to. Mau din birahan na dire. Mga isa sa pera nang ikuha. Palaparo mo lamisa. Mawa sa pagpreso kali. Mawahid. Paro to. Ano ang reklamo na po? Ang mga tao ay suketo. At ang ginugubal ng brepo. Bisip na rin. Ayaw ang daghan reklamo din ha. Padalian na yung order mo rin. Daghan pa kayo magpintalanan. Matay. Isuga nila sa awan mo ba? Ako na So, shout out day sa tanang teachers over the country, no? Di kita na limang yung trabaho kay maestra mo, panday mo, pintor mo, daghan na kayo trabaho. So, itong lagi, for entertainment only for entertainment only na tuwa, walang nagkuhan sa maestra na nananay nga. Pasiyaw Silang pasiyaw itong mga kaya akong asawa, maestra sa Brigada Eskwela, pero kani sila namin wala pa din sila yung mga asawa o yung mga anak na eskwela nila Barkada, anak ko, barkada ng asawa, tinabangay lang din. Brigada sa barkada. Brigada sa barkada, hindi ko brigada sa eskwela, brigada sa barkada. Hey, thank you. Shout out all teachers in the Philippines, no? Thank you very much for your hard working in the school, in the house, everything. Thank you very much for supporting teaching. You know, I cannot speak too much English because I'm not a teacher. Just my part. Just speak short English because of my son. My son is English hero. That's why I'm English. I'm English short. Sabi saya pa English yung gamay. Hindi ng English lahat, English yung gamay. All ito no, thank you sa tanang maestra sa Pilipinas no. Goodbye. Thank you.